Magandang gabi, kabebe. Saan man kayo naroroon sa Pilipinas o sa malalayong lupain. Lalo na sa ating mga kababayan na malayo sa pamilya, sa barko man o sa ibang bansa. Alam nyo ba ang pag-ibig parang Wi-Fi connection? Minsan ang lakas ng signal parang ramdam mo na kayo na talaga. Pero minsan naman, biglang humihina o mas malala, nawawala. Tapos ang pinakamahirap, yung may Wi-Fi ka nga sa bahay, kaso hindi mo alam ang password. O kaya naman, nakakonect ka na, pero iba pala ang network na gusto mo. Ang gulo, di ba? Ganyan din ang buhay, puno ng misteryo at koneksyon na minsan hindi natin maintindihan kung para saan. Pero sa gabi ng Tito Bebe, may espasyo para sa lahat ng tanong at damdamin ninyo. Dito, walang mali, walang tama, puro puso lang ang nag-uusap. Lahat ng puso na naghahanap ng sagot o kahit kape lang nakasama sa pagmumuni-muni sa dilim. Hindi lang kayo ang nag-iisa sa nararamdaman ninyo. Marami tayo. Kaya ngayong gabi, buksan natin ang ating mga puso at pakinggan ang kwento ni Rolly. Sino kaya si Rolly? At ano ang bumabagabag sa kanyang isipan ngayong gabi? Ako si Rolly, Tito Bebe. Nagsusulat ako ngayong gabi dahil mabigat ang pakiramdam ko. Para akong nakatayo sa isang kalsada na walang direksyon. May isang tao sa isip ko na hindi ko mawari kung ano ang lugar niya sa buhay ko. Gusto ko lang ilabas ang bigat na ito. Sana, sa pagbabahagi ko, gumaan kahit paano ang dibdib ko. Ako si Rolly, isang dropshipper dito sa Infanta. Madalas, habang naghihintay ako ng biyahe sa kanto ng palengke dito sa Infanta proper, naaalala ko si Rose. Doon, kung saan hamoy sariwang isda at gulay ang hangin, madalas ko siyang inaabangan pagkatapos ng shift niya. Si Rose, isang nurse, laging may dalang pagod sa mga mata niya pero may ngiti pa rin sa labi. Sabi niya noon, "Rolly, huwag kang magpapagutom ha." Tapos abot niya sa akin ang baon na niluto niya. Kahit pagod na pagod siya. Ako naman, sasabihin ko, "Ikaw din Rose, inat sa duty mo sa ospital." Alam ko kasi mas mahirap ang trabaho niya kaysa sa akin. Madalas, gabi na ako umuuwi mula sa pag-deliver. Pero sasalubungin niya pa rin ako sa gate. Kahit puyat siya sa shift niya, hihintayin niya ako. Magkukwentuhan kami sandali tungkol sa araw namin. Sa mga customer ko na minsan ay mahirap kausap. Sa mga pasyente niya na may iba't ibang kwento. Simple lang ang buhay namin noon. Walang masyadong drama, puro pagmamahalan lang ang umiikot sa bawat araw. Ang bawat pag-uwi ko, parang pag-uwi sa kanya. Ang bawat pag-alis niya, parang paalam lang sa isang maikling sandali. Ganoon kami noon. Anto ng palengke, amoy sariwang isda at gulay pa rin. Hinihintay ko si Rose, tulad ng dati. Pero ngayong hapon, may kakaibang kaba sa dibdib ko. Dumating siya, nakangiti, pero may iba sa mga mata niya. Hindi pagod, kundi parang may kislap na bago. Nilapitan niya ako, inabot ang baon. Sabi niya, "Rolly, may bago kaming resident doctor sa ospital. Napakabata raw, pero ang galing na agad." Nagkwento siya kung paano nito tinulungan ng isang pasyente. Yung mga detalye, yung paghanga sa boses niya, parang kutsilyong tumatagos sa akin. Narinig ko ang sarili kong nagsabi, ganun ba?" Pero sa loob ko may kung anong kumirot. Hindi ko masabi kung selos ba o takot. Takot na baka yung simpleng mundo namin biglang magbago. Dati puro hirap ng trabaho ang kwento niya. Ngayon, may bago siyang pinupuri. Tinitigan ko ang baon, adobong manok na paborito ko. Pero parang nawala ng lasa ang bawat subo. Yung ngiti niya na dati ay para lang sa akin. Parang may pinaghahatian na. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ito. Ang bigat sa dibdib ko. Ang lamig na unti-unting gumagapang sa puso ko. Hindi ko alam kung ito na ba ang simula ng katapusan. Naiwan ako dito sa kanto ng palengke. Amoy sariwang isda pa rin, pero parang hindi na ako makainga. Sabi ko sa sarili ko, "Rolly, ano ka ba? Normal lang yan. Bagong kasama sa trabaho." Pero bakit parang may iba sa boses niya? Yung kislap sa mata niya, hindi ko na nakita sa akin. Naalala ko yung mga gabing naghihintay siya sa akin. Yung pagod niya na nawawala pag nakita niya ako. Ngayon, yung pagod niya parang nawawala dahil sa kwento ng iba. Ang hirap tanggapin. Dapat masaya ako para sa kanya, di ba? Dapat proud ako na may nakaka-appreciate sa galing niya. Pero bakit ang sakit?
Bakit parang may humihila sa akin pababa? Yung takot na baka yung simpleng buhay namin hindi na sapat. Na baka yung pagmamahal ko hindi na kasing laki ng paghanga niya sa iba. Napakabata raw, ang galing. Ano naman ako? Isang dropshipper lang. Naghihintay dito sa kanto, umaasa sa bawat biyahe. Kaya ko pa ba siyang panatilihin? O dapat ko nalang tanggapin na may darating na mas magaling? Ang bigat sa dibdib ko. Parang gusto kong sumigaw, pero walang lumalabas na boses. Dito sa kanto ng palengke, kung saan nagsimula ang lahat. Dito rin ba matatapos? Dito pa rin ako sa kanto ng palengke. Mas madalas, inaabangan ko na lang si Rose. Pagbaba niya sa jeep, may bago siyang dala. Hindi gamit kundi gaan sa dibdib. Kakaibang ngiti. Yung ngiting parang may kausap na nakakaintindi sa kanya. Isang beses, narinig ko siyang kausap ang kapitbahay. Kwento niya, ang galing talaga ni Doc Mark. Ang bilis matuto ng Tagalog. Doc Mark, paulit-ulit sa isip ko ang pangalan. Sabi niya, nako, Rolly, ang dami kong natutunan sa kanya. Yung boses niya, ang gaan, mga mata niya, kumikinang, parang may bagong mundo siyang nadiskubre. Ako, naiwan sa luma kong mundo, sa amoy ng isda at gulay, yung mga kwento niya sa ospital. Dati ako lang ang nakikinig, ngayon, may iba nang kasama sa bawat detalye. Ang sakit isipin na yung mga simpleng gestures namin, nawawalan na ng halaga. Ngayon, mas excited siyang magkwento ng araw niya sa iba. Yung pagod niya, hindi na sa akin nawawala, kundi sa mga kwento ni Doc Mark. Dito sa kanto. Kung saan dati ang pag-asa, na yun ay takot. Takot na baka tuluyan na siyang mawala. Na baka yung koneksyon namin, napalitan na ng bago. Mas bago, mas exciting, mas Doc Mark. Isang hapon, habang naghihintay ako sa kanto ng palengke, nakita ko si Rose. Bumaba siya sa jeep, may ngiti sa labi na hindi na para sa akin. Nilapitan ko siya, may kaba sa dibdib ko. Kumusta ang araw mo, Rose? Okay lang, sagot niya. Hindi ako tinitingnan. Si Doc Mark ba kasama mo kanina sa duty? Bigla siyang napatingin sa akin, may inis sa mga mata niya. Bakit, Rolly? May problema ba kung kasama ko siya? Wala naman, sabi ko. Narinig ko lang kasi sa kapitbahay, ang dami mo raw natutunan sa kanya. Oo, marami talaga, depensa niya. Magaling siyang magturo at masarap kausap. Parang mas masaya ka yata sa mga kwento niya kaysa sa akin. Ano bang pinagsasabi mo, Rolly? Hindi mo ba nakikita na kailangan kong umunlad? Yung mga pangarap ko, hindi lang dito sa Infanta umiikot. Yung amoy ng isda at gulay, parang lalong bumigat sa dibdib ko. Yung ingay ng mga tawaran, parang lalong lumayo sa pandinig ko. Naiwan akong nakatayo habang siya nagmamadaling umalis. Parang may bitbit siyang mundo na hindi ko na kayang abutin. Ang sakit, Rose. Nilapitan ko si Rose sa gitna ng mga nagtitinda ng gulay. Sabi ko, Rose, pwede ba tayong mag-usap? Sabi niya, ano pa ba ang pag-uusapan natin, Rolly? Sabi ko, yung tayo, yung mga pangarap natin. Sabi niya, mga pangarap mo, Rolly, hindi na yan ang pangarap ko. Sabi ko, pero Rose, hindi ba sapat ang pagmamahal ko? Sabi niya, hindi lang pagmamahal ang kailangan para umunlad, Rolly. Sabi niya, kailangan ko ng mas malaki pa sa Infanta. Sabi ko, mas malaki pa sa akin? Sabi niya, hindi mo naiintindihan. Sabi ko, ang naiintindihan ko, lumalayo ka. Sabi niya, kailangan kong lumayo para makahanap ng mas magandang buhay. Sabi ko, hindi ba maganda ang buhay natin dito? Sabi niya, para sa'yo siguro, pero ako, pagod na akong amuyin ng palengke, araw-araw. Sabi ko, pero dito tayo nagsimula, Rose. Sabi niya, at dito rin tayo magtatapos. Parang gumuho ang mundo ko sa kanto ng palengke. Sabi ko, wala na ba talaga? Sabi niya, wala na, Rolly. Naiwan akong nakatayo habang siya sumakay sa jeep paalis. Bitbit niya ang mga pangarap niya at iniwan niya ako sa alikabok. Ang sakit, Rose. Bumalik ako sa kanto ng palengke. Dito kung saan nagtapos ang lahat. Amoy gulay at isda pa rin ang hangin. Pero mas tahimik na. Nag-aayos na ang ibang tindera, naglilinis na mga pwesto. Nakita ko si Rose. Naglalakad papalayo, may dalang bag. Parang papunta na naman siya sa sakayan. Hinarangan ko siya.
Rose, sandali lang. Tumingin siya sa akin, walang emosyon. Ano pa ba, Rolly? Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo ako pinapakinggan. Alam kong gusto mo ng mas malaki. Alam kong pagod ka na sa impanta, sa amoy ng palengke. Pero ako, Rose, hindi ako pagod sa'yo. Hindi ako pagod sa pagmamahal ko sa'yo. Kung kailangan mong umalis, sige, pero hayaan mo akong sumama. Hayaan mo akong patunayan na kaya kong sumabay sa pangarap mo. Hindi ko man maibigay ang lahat ng luho ngayon, pero sisikapin ko. Kaya kong magbago, Rose. Kaya kong lumabas ng impanta para sa'yo. Basta wag mo lang akong iwan. Nanginginig ang boses ko, ramdam ko ang luha. Nakita ko ang luha sa mata niya. Unti-unting bumababa. Pero hindi siya nagsalita. Tinitigan niya lang ako. Ang sakit ng katahimikan niya. Naghintay ako ng sagot. Pero ang tanging narinig ko lang ay ang tunog ng mga naglilinis na tindera. Ang puso ko parang pinipiga. Ang mga tindera tapos na sa paglilinis. Wala nang amoy isda, puro sabon na lang sa kanto. Naiwan akong mag-isa, nakatayo. Ang mga salita ko parang hangin lang na dumaan. Hindi niya ako sinagot. Hindi rin siya lumingon nang umalis. Nakita ko ang likod niya, papalayo, bitbit ang pangarap na hindi ako kasama. Ang bigat ng bawat hakbang niya, ramdam ko. Dun ko naintindihan, tapos na talaga. Ang pagmamahal ko, hindi sapat para manatili siya. Hindi sapat para kalimutan niya ang gusto niya. Ang sakit, pero kailangan kong tanggapin. Ang kanto ng palengke, saksi sa simula at pagtatapos namin. Ngayon iba na ang amoy ng hangin. Hindi na amoy pag-asa, amoy simula ulit, mag-isa. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero kailangan kong lumakad, magpatuloy para sa sarili ko. Ang mga pangarap ko, hindi pa rin nawawala. Iba na lang ang dahilan, hindi na para sa aming dalawa, para sa akin na lang. Kailangan kong patunayan sa sarili ko na kaya kong tumayo. Kaya kong abutin ang pangarap ko kahit wala na ang inspirasyon ko. Masakit pa rin ang bawat gabi, ang bawat umaga, pero kailangan kong bumangon, ipagpatuloy ang buhay ko. Kahit wala na siya sa tabi ko, kailangan kong lumakad. Sana balang araw, makita ko ulit siya at masabi kong, kaya ko na, Rose. Salamat sa lahat ng alaala. Ang mga tindera, tapos na sa paglilinis. Wala nang amoy isda, puro sabon na lang sa kanto. Naiwan akong mag-isa, nakatayo. Ang mga salita ko, parang hangin lang na dumaan. Hindi niya ako sinagot, hindi rin siya lumingon nang umalis. Nakita ko ang likod niya, papalayo, bitbit ang pangarap na hindi ako kasama. Ang bigat ng bawat hakbang niya, ramdam ko. Dun ko naintindihan, tapos na talaga. Ang pagmamahal ko, hindi sapat para manatili siya. Hindi sapat para kalimutan niya ang gusto niya. Ang sakit, pero kailangan kong tanggapin. Ang kanto ng palengke, saksi sa simula at pagtatapos namin. Ngayon iba na ang amoy ng hangin. Hindi na amoy pag-asa, amoy simula ulit, mag-isa. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero kailangan kong lumakad, magpatuloy para sa sarili ko. Ang mga pangarap ko, hindi pa rin nawawala. Iba na lang ang dahilan, hindi na para sa aming dalawa, para sa akin na lang. Kailangan kong patunayan sa sarili ko na kaya kong tumayo. Kaya kong abutin ang pangarap ko kahit wala na ang inspirasyon ko. Masakit pa rin ang bawat gabi, ang bawat umaga, pero kailangan kong bumangon, ipagpatuloy ang buhay ko. Kahit wala na siya sa tabi ko, kailangan kong lumakad. Sana balang araw, makita ko ulit siya at masabi kong, kaya ko na, Rose. Salamat sa lahat ng alaala. Mga kabebe, narinig niyo ang kwento ni Rolly. Ang sakit, diba? Parang isang kargamento na hindi na-deliver o isang paninda na hindi nabenta. Pero ganyan talaga ang pag-ibig. Hindi lang siya isang diretsyong kalsada. Minsan, parang isang kanto ng palengke na maraming daan. May mga nagtatagpo, may mga naghihiwalay, may mga pangarap na magkasama, at may mga pangarap na kailangan mong bitawan para sa ikaganda ng biyahe ng iba. Hindi lahat ng forever. May happy ending, nakasama ka. Minsan, ang forever niya, iba ang kasama. At minsan, ang forever mo, ikaw lang muna. Hindi ka naman gulay na madaling malanta, Rolly. Hindi ka rin paninda na kapag hindi nabenta, itatapon na lang. Ang mahalaga, kahit masakit, kailangan mong bumangon. Ang pag-ibig, parang dropshipping. May mga orders na hindi matutuloy. May mga customer na hindi nababalik.
Pero hindi ibig sabihin, titigil ka na sa paghahanap ng bagong ruta. May sarili kang destinasyon, Rolly, at ang pinakamagandang biyahe, yung para sa sarili mo. Ipagpatuloy mo lang ang paglalayag, kabebe, darating din ang tamang kargamento para sa'yo. And that's it, mga kabebe. Another story well shared. Napakasarap magkwentuhan to share all the tears and the laughter with you. Before we say goodbye, I want to leave you with this thought from the poem Desiderata by Max Ehrmann. Be yourself, mga kabebe. Never appeal ang hindi totoo, and don't be cynical about love. Because even when life is dry and full of sadness, true love is always there, like the grass that always grows back. Sana ay nag-enjoy kayo, my dear mga kabebe. If this message touched your heart, please click the like button for me. And para hindi na kayo mahirapan maghanap, subscribe to the channel and hit that notification bell so you never miss our late night chikahan. Huwag niyo ring kalimutang mag-iwan ng comment about your own feelings or story. Thank you so much for spending your valuable time with your Tito Bebe. Always remember to keep your heart open, but keep your standards high. Until next time, mga kabebe, Tito Bebe loves you. Good night and see you soon.